Yan na, yan na. Kiskisan yan. Walang tigil na labanan yan. Tignan natin. Ayun na! Sakto ang binabati ko kayong lahat. So, what's up mga kuys, no? Sobrang salamat sa inyo, lalo na kay tatay kasi pinagan ulit tayo dito. Parang happy man lang, dito na tumitira. Batiin mo lahat yung mga kailangan pati. Oo nga pala, shoutout sa lahat ng mga bagong vloggers. Yan si Jonalyn Lee, si Yusop, Dandan TV. Dandan TV, si Daxon, si Broodma, si Gagang Girl. Ayun, Spidey. Spidey. Gamba niya, nawala ba gamba yung kadadaldal niya, nawala. Napamatapakan mo. Ito. Yan. Ayun na, balikat na. Yun. Si Canegro. Canegro, si Neil Jans TV, Kakamba. Kakamba, ayan, Gagambogs. Gambok siya lang. Ayan. Gagambok ya. Gagambok ya. Yan. Search ka. So, mayroon kami mga kagamba. Sa akin, Samon to. Baby Samon to. Baby Salmon. Tapos ito naman sa akin, Tagalog, Mendoline. Ayan. Ayan. Sana magbigay ng magandang laban. Ay, awakan mo na, Koys. Ikaw na pala. Ako na tayo? Ikaw na. Sige po, Pa-shootin sige. pa ako kasi pag ako mahawak, Ipakain natatalo mo na ako yung... eh. Ayan. Patay tayo. Tignan natin. Sakto ang Matin. Uy! Binilo tayo samon! Uy, grabe. Bibilo tayo samon! Grabe! Ayun. Uy. Dali samon! Sinundan pa yung samon ko. Nabandera agad. Makakagamba yung aking Grabe, samon. katis-katis. Pero matindi, nalagay yung samon. Nalaglag. One down sa samon. One down. Ang ganda ng Igaan. Mas matindi yung tama ni Master Bento. Ay, samon! Samon ni Master Bento. Para. Para. Yan. Yan Uy, na. kagat mo na. Napuitan na yung akin. Napuitan. Kagat sa puwet. Yun lang. Ay, hindi pa. Laglag. Hindi, kumapit. Nasalo. Ayun, bumababa. Hindi, akit na natin para hindi Doon, na mababa. grabe, kawawa yung samon. Grabe. Ayun pa, Sakto isang lang pa. yung size nila. Grabe yung pigo. Kumapalag sa ka-size. Grabe. Yun! Uy, laglag na naman yung samon. Naka-isang daan na laglag na. Dalawa. Oo. Talagang pitmalo ang laban. Baka pa, bingkong-bingkong. Bigong na rin yung akin. Paano yung sabon ko? Sana Ay, pumalot wala. pa. Talo yung samon dito. Tingin ko talo samon dito. Oh, maghihiwalay yung ulo niya sa katawan, no? Ay, binibilo tayo samon. Binilutan. Tatlo. Naipit ko yung gagamba ko. Oh. Ang tindi ng kondisyon ni Idol Boys. Oh, pitmalo. Samon, tinalo. Ay, grabe. Oh, match naman Match talaga na match sila. na match, Match na match kasi Baby at saka yung Perez. Tsaka Master, nag-third place yan sa tournament. Grabe naman. Sobrang salamat, Happy Man. Congrats natin yan sa Idol Boys. Grabe. Sige na, Deserve niya yan kasi napaka-humble na yan. Kaya muna at lalaban yan, babalikwas yan. Yan ang Sige. Midline. Napaka-thankful natin nakikilala natin yung ganyan kawais tao. Babalikwas yan, tingnan mo ha. Buong malikwas nga, natama sa puwet. Ayan na, tay. Kakagatin talaga yan, Pagagat sa tay. puwet na. Kakagatin yan, tay. Pagagat na sa likod. Ayaw pa kagatin. Ayaw pa rin natatakot. Iyon. Kita mo, alanganin yun sa'yo. Napaka-humble talaga ng gagaman ni Idol Boys TV. Ah, Para sa kanya. okay, next fight tayo. Yaw pa, tay. Yun. So, mag-isa pa kami, ganun ulit. Ang matinding laban yun. So, pause lang natin mga kuys. Pismalo. So, yun. Sige. Pangalawang Samonole versus Cebu naman to, Cebu. Kanina Tagalog yung nilaban natin. Pangalawang Tay, ikaw talo. naman? Pangalawang talo ng samon. Ito, samon yung akin ha. Ayan, tignan natin mga Pangalawa kagamba. tayo Ayan, sa Cebu samon. yung kalaban niya. Ayun! Grabe! Ayan na naman ang tigaan talaga. Uy! Tama sinabi ko! Pangalawang talo ng samon. Oh. Grabe! Wala pa, hindi pa tapos Bandera ang likod ng ano. Sorry, sir. Hindi pa Sorry, tapos, sir. hindi pa tapos. Sorry mo sir. Bartolina Low. Natuloy na load, oh. Yan na naman. Uy, naglabas. Parehas na bakla. Pingkaw yung gagamba, pingkaw. Oh.
May tama parehas. Pero importante, Laban na maganda. everybody happy. Oo. Oh, Harap-harap ko yun. Paharap Yan. yan, harap yan. Hindi pwedeng hindi harap yan. Iyan na, Yan, oh. yan na. Bibilutan na natin. Yan na. Ah. Uy, tumakbo na ito. Uy, sayang ginahabol yung Nalagbo, puwet ni nalagbo. Master Mendo. Yo. Ay, nagsama no. Oh, may tama ang puwit. May tama. Ayan, magkikita na. Ayan na naman. Yan na. Ayun ako magat ng atin mga kuys. Ay, naglampasan ulit. Pero kung may biro, tino. Wow, hindi niya lang kinakagat eh. Kinikilala niya Mats kasi. na mats pa rin yung yung Si sabon at saka yung Master sibo Mendo niya. yun eh. Oh. Para Mats Mendo. na mats pa rin. Alam ko na gagawin dito, nagpapahinga. Oh. Uy, naglampasan ulit. 3 lampasan na, para silang talo. Naglampasan. Grabe. Pero napakabait ni Master Mendo. Yan na. Grabe. Grabe sa kabaitan niya si Master Mendo. Pili ko dyan. Ayun na. Ayun na. Ay, kumagat sa stick yung samon. Buti na lang. Buti na lang kumagat sa Kumagat sa stick. O hindi, ayun, tingnan niyo mga kuys. Ayun, galit oh. Oh, Ayun. galit siya sa steak, oh. Oh, yan, nagagalit na to. Oh, lalong nagagalit. Oh. Umarap ka. Yan, diyan ka magalit. Ano natin ang galit mo? Tigain mo yan. Diyan ka magalit. Ay, tanga. Steak Nangyari sa inyo, ayun Steak yun. lang pala kaya niya dahil hindi gumagalaw. Grabe naman Nasaktan. ang samo na yun. Oo. Pagod na yung gagamba Yung natin. samo na yan, bagay yan sa pita ko eh. Ay, gano'n ba yun? Kumakagat ng steak? Ito na yan. Ay, ito na siguro. Ayun! Ayun na, matatalo na yung samon. Bumabalik. Ayun na, nagkambak yung samon. Yun na. Aba, lumihis. Ayan, bumalik. Inabot niya. Yan na. Yan na, malupit. Binibilo ka na sa amon, no? Iyon, bumiga! Napigayan sa atin mga kuys. Bumiga! Yan ang magandang Walang lab. tigil. Napigayan sa atin mga kuys. Yan na. Ayun, oh. Walang tigil. Umayaw yung atin. Hindi, laglag yung samon dyan. Ayun, nalaglag. Nalaglag yung samon. Pero sa biga. Kaya lang ayun na, lupay pa yung samon na. Kaya pa ba tayo? Tingnan pa natin, kaya niya yan. Grabe talaga yung kondisyon ni Idol ko Stevie. Oh. Grabe si Happy Man. Ayan na, bumaluktot ang samon. Huwag na tayo Imagine mo samon ng kalaban. Bumaluktot ang samon. Mayari tayo ni... Pati yung kay Coach, baluktot na rin. Tabla na. Ayan mga kagamba. Tingin sa Ala na, baluktot din, wala na, Ayun, tabla mga kagamba, Tabla. Ano, gusto niyo pa isang samon Master, ulit? Isa pa tayo. Sige, request sila, palakpakan sila, Nagsimula ang saputan At kagatan. Yan ang team song ng Mendotin. Laban. Yan. Samon ulit yan mga kagamba, Ayan, samon. Cebu. Ayan, ako naman hahawak ngayon, pangatlong laban. Ayan na. Yan. Main Samon. event yan, main event. Mendulay. Main event, nadali yung akin sa likod. Nadali na. Kiskisan yan. Walang tigil na labanan yan mga kagamba. Iyan na. Naku, natulala yung akin. Sumasapot yung Nakagat akin. yan sa akin. Sumasapot yung akin. Nakagat yung akin. Sumasapot yung Nakagat sa akin. kalamay. Sumasapot yung samon ko. Sige, bigay mo na yung kalamay mo. Sumasapot yan. Nanggigil na! Nanggigil na si Master Mendo! Nanggigil na si Master Mendo! Nagsimulang saputan at kagatan. Nakatis-katisan ang kanyang kalaban. Ang kanyang kalaban agad na pinuhan. Hindi nakatakbo, agad na pilutan. Sa sobrang tapang ng gagamba, naptas agad kalaban niya. Hindi natin alam kung sino. Wala, gumaganti yung Patay tayo dyan! gagamba niya. Bumibilot si Gumaganti. Gumaganti. Bumibilot din yung isa. Oo, kaya ni boys. Grabe ang haba ng labanan na to. Hindi bumibitaw yung salmon sa pagkakagat sa Kaya lang kalamay. baluktot na yung samon ko. Oo. Bibilutan pa natin sa ano? Nangulunti na yung akin. Pero nakakagat yung salmon. Nangulunti na yung akin, Nanguluntay tayo pero oo nga, pero nakakagat sa galamay. Ayan na. Hindi niya binibitaw yung galamay. Magtatabla ito. Palagay ko rin tayo, palagay ko rin. Ganda ng laban, no? Magtatabla ito, Para sila nagtiting.
Parehas na lang Nasabunan, may nagtiis isang- po. May isang nakagat, may isang Nangawin na po si Tatay Mendo. Ayan, grabe. Oh. Mamatay, Nangalay mo si Tatay. Oo, nagtitinga na lang sila dalawa, oh. Grabe. Oo, tayo mo kumawala yung bawat isa dyan. Ayan, Bumabalot sumasapot ulit yung pa akin. samon. Bumasapot yung akin. Eh, pati yung kay Kois. Oo. Tumitira din. Paras matapang, Master. Ano, parehas Ayan ako na. nagsasapot ano. Mendolay. Ayan na! Ayun! Yun. Nakagat Kumagat, pa. kumagat. Iyon oh, bumaklas pa. Bumaklas, Yan na, nakagat yan na, yung yan na, samon. yan na. Ay, wala na, nakagat na, ano na yung atin. Ha? Nadali na ng samon. Nadali na Oo. yung sa akin tayo. Tayo na, ano na, napiga na sa tiyan. Oo. Nagsimula ang saputan. Gagambang samon. Grabe. So, bigay na natin kay tatay ito, wala na eh. Hindi, sigurado ka yan. Teka, Oo, tayo, nabilaw tayo. Ay, hindi, yung Ay, meron ba? Galaw pa doon. Hindi pa na nabilot eh. Oo nga. Gumaganti pa yun sa'yo. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Wala na tayo. Oo, binigyan na Natalo yung Sabi sabi. nga ni Idol Kois, may regalo Mayroon. ka. Sabi ni Gagam Choice. Ah, sabi ni Kasakmal, may regalo ka. Tayo, regalo ko sa'yo tayo. Teka na. Advance happy birthday. Malapit pa birthday ko, Mayo pa. Valentine's, advance Valentine's. Regalo sa'yo yan, Master. Ayan, makakagamba oh. Next fight, next fight. Next fight, meron pa? Meron pa? May samon pa yan eh. Sige, sige, meron pa. Ah, Pause muna natin mga kuys. 16 win. Naka-question So, ayun, pa. last na ba to? Tayo, last na? Last na to laban natin. Kois. Normal naman to, normal. Mga normal to. Kanina, mga abnormal kanina. Yung mga nauna ngayon, normal na ngayon. Oo. Ayan. Makakagamba. Tala yung akin, makakagamba. Iyan ang laban. Oh, Pinigayan sa atin. Oo. Ayan na naman! Ayan na naman! Hindi kaya sa bigaan. Hindi nakita sa camera. Bigla nalaglag eh. Ang bilis pa yung sayo. Oo nga po eh. Oh, ang bilis. Iyon, nadali yan, kwit ng akin. muntik na. Nadali. Nadali na Nadali kwitan. ko sa likod, muntik na. Ayun. Sana yung naibaon. Naku, Oo, pag naibaon niya, yari yung Yeah, gagamba ko, manghihina ito. Oo. Para. Ayun! Muntik ka. Muntik na. Muntik Sa na. akin. Muntik na yung kay Kois. Pero kanina, nadali yung akin sa pit. Aba, matinding laban to. Pit sa pit ah. Ayun na! Ayun na! Oh, malabong makapalit talaga. Oo, natakot na yung akin. Yun, oh. Kumipigaran. Matakutan, oh. Kanina yung orange. Sa akin. Okay, guys. Oh. Doble sapot na. Sabi nga na Idol, Gagam Choice sa Kasakmal, nagchok-chok. Oh, marami sapot yun eh. Grabe, oh. Tagalog pala yung Tagalog. Tagalog pala yung kay Kois. Mendoline. Oo. Kaya pala eh, Mendolain pala eh. Yan na naman, oh. Pumapalag, di Pumapalag kaya. Kaya pala pumapalag eh, Mendolain eh. Ang Iba katapat ng talaga ang Mendolain. Mendolain. Mendoling. Ayun na. Ayun na. Oh, Ba, pumapalag. lumalaban Yun, oh. talaga. Talaga Oh. kaya sa pigaan. Oo, pero kanina nadali niya sa likod yung akin, no? Napitan niya yung akin kanina. Bakit hindi bumaon? Hindi niya napahina yung akin, ano? Hindi. Hindi niya nalagyan ng binom. Yun oh. Hindi kaya. Hindi kaya Naka sa- 100 na laglag na. Kailan may mabilutan para may Ay, panalo. ay, Oo. Oh, sige. Ang ano natin dito kung sino mabilutan. Oo, bandang huli kasi nag-comeback eh. Oh. Oo, minsan sa takbo ng takbo, minsan yung pa nakabilot eh. Ayan na. Oh. Ayun. Oh. Galit na galit. Oh. Nako. Oh, doble-doble ang sapo. Chap. Ganda sa edit nun. Yun na. Ayan na! Baba, Sige! tumakbo yung akin. Loko to ah. Nananakbo. Tumatalikod sa kalaban. O, ayan o. Tumalikod ulit. Malis talaga sa akin pagka kumawak. Natatakot sa'yo, Master. Oo, magagaruti siya eh. Yun Uy, grabe. Hindi talaga kaya ang akin. Nakapalag talaga yung Dahil kay matanong ko Coach. lang, sino yung nakalaban mo? Yung sabi gusto niyang makalaban si Master Mendo, makakulap.
Yung babae. Si Jonalyn Lee. Ayun, shout out mo si Jonalyn. Shoutout Jonalyn Lee. Ayan. Yan. Sabi mo si Yan na, nahuli na. Nahuli na siya. Ayan mga Tindi ng kagamba. gagamba ni tatay. Ayan na. Ayan. Ay, uy, kumakawala. Takbo hanggat may lupa. Nakatakas pa. Daliin mo. Hawak yung paa niya. Reverse instinct. Hawak ang paa niya. Ayun, nakawala oh. Nakawala Wala yung ka pa. kay Kuy. Wala, hindi kayo ba natanggal? Hindi umuuba yung reverse instinct. Oo. Gusto niya Nakawala, escape. Ang lakas pa yung kay Kuy, so. Harap dun. Hindi na hindi English, Tagalog dapat. Ayan na. Ayun na lang. Ayun na. Ayun na naman. Ayan. Uy, Pumapalag na. pumapalag pa Uy, rin. nag-reverse instinct Wala na. pa rin Gumana na. wala pa rin panalo, mga kagamba, wala pa nabibilutan. Wala pa. Pero... Hmm. Reverse! Uy, Ayun yung nag-reverse matindi instinct. kumagat yung akin, akala niya yun na yun. Sakmal kung sakmal talaga. Oh, yun na naman, oh. Ano eh. Hindi na gagamba ni Hindi tatay. kumakagat ito, hindi niya kaya sa pwesta. Oo, hindi niya kaya. Hindi lumalaban. Tingnan mo yung nung ugali nung akin, biglang umaharap, oh. Tingnan na, Ay, napagod na gagamba ni tatay. Muntik na. Hindi dumadali siya. Hindi niya kaya. Oo. Pagurin mo yung gagamba Ay, ni Ayan, tatay. oh, yan na naman. Pagurin mo Yan yung gagamba na ni tatay. naman. Takbo lang. Kumawala siya, nasaktan yung akin, nakagat niya. Run wisely. Mapapago dyan, matanda na yung gagamba ni Master. Ah, ganon? Ayan na, nakaluntoy na yung akin, oh, nakagat Kaya, niya. matanda na yan eh. Oo, ganon. Matanda Oh, na nilalampas-lampasan lang niya, malakas pa yung kay Kois, oh. Nilalampas-lampasan lang niya, oh. Oh, yan, nanghihina na yung akin, oh. Uy, Napagod na. gumising ka. Ala, nanghihina na siya, oh. Hindi, nakagat siya kanina kasi nabigla, eh. Opo. Marap ka. Ala, wala na, nabaliw na, oh. Yung pinakain na ni tatay. Wala na, oh. Dumidikit na yung paa niya sa... Yun na! Grabe talaga Yun sumakmal. na naman. Ayun na. Ayun, nakalaglag. Nalaglag na yung akin, oh. Yung akin na ngayon nalaglag, mga kagamba, oh. Grabing labanan to. Na reverse Hindi. instinct. Na reverse Oo, instinct. sabi ko, malakas yung kay Kuis TV. Tagalog na lang. Oh. Parang Ayan, oh. maintindihan. Ayan na naman, oh. Oh, baka malaglag pa yung akin yan, oh. Oh, Ayun na, kita nyo, ayun na, nalaglag tumatalab na yung ano. Nalalaglag na yung akin, oh. Kriminal to, Tumatalab na kriminal. yung reverse instinct. Oh, tumatalab na yung kriminal niya. Yun. Ako, naloko na. Oh, bumibigay na yung akin. Ang laki-laki pa nung akin, oh. Oh. Reverse Oh. instinct. Oh, ayan na. Tumakbo yung kay Koy. So, may alanganin pa rin siya. Takot pa rin siya sa tagulag. Sinyaya. Hindi niya kayang yakapin eh. Oo. Pero hindi sumakmal nung ng talent ko. Oo. Tumalo kay Sir Derek eh. Nung kay Kayakap. Naglampasan pa. Ayan na. Antayin yung mga kagamba ha. Huwag kayong magpapalit ng channel. Kahit na ilang minutes na to. Stay tuned ka lang kayo. Stay tuned lang kayo. Oo. Tumatawag si Paul sa akin. Oo, papadali. Sir Paul, mamaya ano lang. Wait lang Sir Paul ha. Maya. Deliveran kita bukas. 8 ka ha. Oo. Oo. Mamaya na po. Oo. Nangihina na. Tumatawag si Paul sa akin. Oh. Sabi, ba't dito sumasagot si Junior? Alam, ay nakukulab nga kami eh. Umas ka pala eh. Ayan. Love trip si tatay. Ayan. Ay na. Ala, natalo na yung akin. Nadaan sa ano. Nangangayaw na, oh. Sa resistensya. Oo. Sige, Ayun sakmalin mo. Ayun na. Reverse. Oo. Reverse instinct. Ala. Nag-reverse. Stay tuned lang kayo, mga kakamantay nyo lang tumatapos, ha. Oo. English yun ah. Mapa-English na si tatay. Narinig mo lang. Gano'n lang talaga pagka professional driver. Stay tuned. Oo, ganun lang talaga pag professional driver yan. Na, reverse! Uy, ano yung nalaglag? Akin na yun ah. Mukhang nagkamali na yata ng ano ah. Ay, ano nangyari dyan? Yan ang sabi sa hula. Tay na pull na. Ay, Nag-pull na? hindi pa. Hindi pa? Nagpupull pa lang. Ayan na. Nag-warning? Reverse instinct. Nag-warning na po. Yun, sumakmal na yung kita. Tay, nabilutan na yun sa atin. Yan na ang final decision. Oop! Binitawan pa. Binitawan, nakagat siguro siya. Kadali pa yung kay Kus. Nasa ibaba yung kay Kus eh. Oo, agrabyado tayo mga kagamba. Hindi yan Stay tuned lang kayo. Huwag kayong lipat ng channel ha.
At tapusin natin to. Oo. Yan ang sabi sa ulam, Oo. Master. Keep watching, keep watching. Idol Choy, Idol Kasakmal. Ayun na, nagsapot. Mukha yata itatabla natin to na. Oo nga tayo, kawawa na yung gagamba. Kawawa na. Mayari tayo. Pero sobrang ganda ng performance. Kasi tabla natin to. So yun, mga kagamba, tabla na to. Oo. Tama na, stay tuned. Kami nag-discuss, may init lang kayo sa station namin eh. Wala nang stay tuned. So, Sir Paul, pwede na kayo mag-usap. Diyan, paalam ka muna sa mga... So yun, pasensya na. Sobrang saya lang ng laro namin. Nag-enjoy kami. Sa ano nga pala, shoutout sa lahat ng mga spider vlogger dyan, lalo na yung mga bago pa lang. Sana mag-success kayo kay Idol Yusop, kay Daxon TV, A Spidey, Niljans TV, Kalason, Broodma, Gagam Girl, Jonalyn Lee, ayun, si Gagam Bogs, Kakamba TV. Ako nakaalala sa kanya, ha? Si Jonalyn Lee, si Happy Man yung nakaalala, collab din daw kayo na. Napanood ko kasi kanina eh. Si Master Mendo gusto niyang Inahamon ako ni Jonalyn Lee. Ayun. Yan, magiging hapon ka niyan pag nakakulab mo, hindi na ka Hindi na-invite. naman inaamon, Master. Gusto ko niya lang Ganun pa yun. Thank you, Jonalyn Lee ha. Friendly fight Kasi lang. sinabi ko kanina sa kanya kasi napanood ko yung laban. Ayun. So ayun lang. Tay, meron pa po ba kayo? Tsaka sa ito lang. Hindi, ayun, si Jonalyn Lee, Son. Ini-invite ka ni tatay kung makakapunta kayo. Mag-ano tayo, magkukulab tayo kung basta't maluwag sa iyong kalooban. So, ayun lang mga kuys. Stay tuned sa mga susunod na video. Ayan. And God bless. Reverse Keep watching. Instinct. Keep watching. Sabi ko. Reverse Instinct. Ang tabayanan nyo. #Reverse Instinct. Goodbye.